I-add natin lahat guys, add natin lahat. Ayan, yung mga isi-sale mo. Hi guys, welcome na naman sa aking channel. So, for today's vlog, pupunta tayo sa aking Shopee at mag-a-update ako. A few moments later. Click lang natin tong Shopee. Ayan. Mag-update tayo, magsisale tayo guys. Ayan, punta tayo sa my shop. So, punta tayo dito sa aking marketing center. Ayan. So, ayan, pili lang kayo dyan. May vouchers, discount promotion. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Meron ding follow price, meron ding bundle deal. Yung bundle deal naman guys, maganda din yan siya. Yung parang example, 1,000, tapos ilang items ilalagay mo dun. Lalo naman sa mga hindi masyadong nabebenta, pwede nyo i-bundle. So ako, ang ano ko guys, dito ako sa ayan. Dito ako, pwede rin dito, voucher. So, try natin i-click. Ayan. So, crit lang tayo. I-crit lang natin to. Ayan, ito. So, pipili po kayo dyan, guys. Crit shop voucher. Crit product voucher. Ayan. So, ito namang crit shop voucher, guys. Yan, try natin. I-click natin yan. Actually, minsan nag-crit voucher din ako sa shop ko eh. Ayan. Kung hanggang kailan, ito naman, ayan, shop voucher. So, ano ba ibig sabihin yan, guys? Yung shop voucher po, ano yan siya? Sample, kung may magpapalo sa'yo, papalo ka, tapos kung bibili sila sa shop mo, magkaka-discount sila. Example, 5% or 10% ba, ganyan. So, i-try lang natin guys para makita nyo. Ayan, voucher name. Ilalagay ko lang dito, Miss Lynn. Ayan. Tapos, voucher ko. Ayan. Tapos, mag-start po ako today, September 16, lagay natin alas 3. So, confirm lang natin. Tapos, i-end mo. Depende sa'yo guys kung anong i-end. So, September 30. Yan. Ano nyo lang yung date. Yan. Confirm mo lang. Bali, parang 15 days kayong 14 days kayong mag-say. Ano sa shop nyo. Discount type. Ayan. So, pipili lang po kayo dito kung coin cashback. Naaabi lang po to guys kung nagpi-free shipping kayo sa shop nyo ha. Ayan. Or discount percentage off. Ayan. So, set kayo ng account dito. Ako, coin cashback ako guys eh. Ayan. So, ano lang. Ilalagay ko dito 5%. No limit tayo guys. Ayan, kiniklik ko no limit. Ayan. Tapos, hindi na ako nag-min speed. O pwede naman, lagyan natin 300. So, kung bibili sila ng 300, meron silang 5% cashback. Ayan. Pili kayo dito guys. Ayan. Voucher display. Andito siya. Voucher display settings. Tas all pages. So, ikiklik nyo lang po ito. All pages. And then, meron po dito, yan, display on all pages. Meron din ditong display on specific pages. Do not display. So, pagka i-click mo po yung display on all pages, lahat po nung nasa shop doon, lahat po din ng seller, lahat doon nakikita, kumbaga public. So, ang gagawin natin guys, para makita, display on all pages lang, para public, para makita ng lahat. So, okay na siya guys. Ano lang natin, sisave na po natin. Save. Ayan. So, mamaya, mga alas 3, mag-i-start na po yan, ongoing na po yan. 5% cashback, main speed of 300. Yan. Tapos, dito tayo sa, sa discount promotion. Ayan. So,
same lang din guys, ganun. Pero yung mga ibibenta ay yung di-discount natin dito, mga product naman doon sa shop ko. So, ayan, upcoming. So, ikikrit lang natin tong new discount, create new discount. And then, discount name. So, same lang din, Miss Lynn. Tapos, start po. 16, pwede rin. So, pwede i-start ko siya mamayang mga alas 11. So, alas 11. So, i-confirm ko na po. Confirm. So, mag-i-start yan siya mamaya. Alas 11 ng gabi. Mag-start siya. Tapos, end time. So, pipili po ako dito. So, ako, ano lang siya. Hanggang ano lang siya. Hanggang 30. Or, ilalagay ko dito hanggang October 1. Para mag-set ulit ako ng panibago. Ayan. Pero may minimum po dito ang pagsisale ng Shopee hanggang 3 buwan po. Tuloy-tuloy po yun. Tapos update ulit. Ayan. October 1, start ako ng 6 AM. 6 AM. Ayan. So, October 1, 2021, 6 AM. Mag-start ako. So, tatakbo na yan siya. Pwede na i-avail yung yung tinda mo ngayong alas 11, matapos naman October 1, alas 6 ng umaga. So, confirm natin guys. And then, discount off. Hindi ko na siya nilalagyan guys kasi iba-iba pong price, iba-ibang discount pong nilalagay ko sa sa product ko. So, limit, hindi ako nag-limit. Tapos, ito, click natin yung add product. Ayan. So, ayan guys. So, ayan. I-click natin to lahat ng i-sale mo. Diyan. Yan. I-add po natin lahat. Ito. May mga i-sale ko. Pili lang tayo dito guys. Ayan. Out of stock pala yun. Ito. Ayan. Ay. So ngayon guys, pindot na natin yung 36 selected items. So ito siya. Ayan, nakikita din sa baba. Ayan, nakikita sa baba. Ito. And then, i-click lang po natin tong add. Ayan, click. Ayan na siya guys. So, paano nga ba maglagay ng price? So, dito, i-click po natin to, yung product. Bawat product, i-click po natin. Tapos, lalagyan po natin ng gusto nating price. Ayan, i-click lang natin siya. So, i-click po natin to. Ayan. Click. So, ang original price niya is 300. Isi-sell ko po siya ng 240. So, check. Update lang po natin. Yan, click update. So, Mikay lip tint. 95 po siya, guys. Napakaganda ng mga lip tint ng Mikay. Mura lang din siya, pero napakaganda niya. Search nyo, guys, Mikay ang Clears ko. Napakaganda ng mga nila. 95 siya, so, i-sell ko siya ng 85. Ayan, update. Tayo sa irritant. Ito naman sa sa Tentaholics, napakaganda din ito. Mabenta to sa akin. 120. Si-sale ko siya ng 99. Ayan, update lang natin. Ito naman, moisturizing ng Brilliant 349. So, isi-sale ko siya ng 290. So, ito naman, meron dito, stretch mark remover. 129, bebenta ko siya ng 105. Ito, vitamin E cream, yung guys, yung lotion po, na vitamin E. 135 ang benta ko, so bebenta ko siya ng 120. Anti-aging is, anti-aging 400, yung yung iniinom po, yung gel. So, 120 siya. Bebenta ko siya ng 115. O,
or lagyan natin 110, pwede naman. Eye bag removal gel. Ayan, sobrang benta sa akin ito guys. So, bibenta natin ng 120 or even 125. O, yan, update natin. So, ngayon guys, i-confirm natin kasi tapos na tayo. Confirm na lang natin. Confirm. Nag-sale tayo. Mamayang gabi mag-start po. Mamayang gabi alas 11. So, 6% to 35%. Mag-start po siya ng September 16, alas 11 ng gabi at ma-end po siya ng October 1, alas 6 ng umaga. So, ngayon guys, i-confirm na natin. Save na po. Ayan na. So, mamayang gabi, makikita na po siya doon sa shop ko. Ayan, punta tayo sa shop ko. Ayan na siya guys. So, coming. Pag nag-ongoing naman siya guys, ayan. Pag nag-ongoing naman siya guys, ayan, dito siya makikita. Na kung magra-running na siya, dito siya makikita sa ongoing. Sa upcoming, yan pa lang. Ayan. Parang kung sa YouTube pa, parang premiere. Ganon. So, punta tayo sa shop ko para makita. So, isilik lang natin yung my products. Para makita nyo guys na hindi talaga ako nagsisale. So, original price talaga siya. Ayan. Ayan guys. Unti lang ngayon yung ano ko. Wala akong masyadong stocks. Ayan. So, dito yung mga sold ko. Pipindutin lang to. Ayan guys. So, pipindutin lang to. Ito yung mga sold ko. Ayan. Yung mga sold ko. Yung mga sold ko guys. Ayan. Diyan nakikita yung mga nabibenta na at mga na-sold na. Wala ka ng ano guys. Ayan. So dito naman may mga violation. So yan lang guys at sana may natutunan kayo. At kung gusto yung bumili, pwede naman diretso kayo sa shop ko. So maraming salamat po at sana may nakita kayong gusto yung bilhin. So punta lang kayo sa shop ko at advocate nyo na lang po. Maraming salamat. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo namang kalimutang mag-like, mag-subscribe. I-share mo na rin ang aking videos para maraming makanood at makatulong ka na rin. Maraming salamat. Bye-bye!